tayo magkapalit ng mga mukha. Meron po akong awitin na ginawa dun sa huli nating pagtitipon na ang title ay, ang pamagat ay Maharlikang Inday. Kaya po ako sumasama sa mga maisog rally. Maraming dahilan, ako po ay nakikiisa sa mga adhikain ninyo. Pero ang pinaglalaban ko po, Englishin natin kasi mas kilala eh, yung freedom of speech. Alam niyo po, hindi kailangan maging abogado o mag-political science para maunawaan ang kahalagahan ng kalayaan sa pananalita at pamamahayag at pananampalataya.